At so ngayon meron lang akong i-share sa inyo some of my situation and how God really works in my life. So simulan ko dun sa aso na malapit na talaga siyang mamatay. Tapos naawa ako sa aso na yun. Tapos nag-pray ako kay God na Lord, na hindi yun mamatay yung aso na yun. Tapos mabuhay yung aso na yun. So I pray to God seriously, wholeheartedly, na mabuhay talaga yun. At sinabi ko kay Lord na, Lord, kaya mo ngang buhayin yung mga patay noon. Ito pa kayang aso, Lord? I believe na walang imposible sa kanya, absolutely nothing. And praise God, yung aso na yun ay buhay na buhay ngayon. Imagine how powerful God is. At ito, last Saturday, nakalimutan ko man na may devotion pala kami. Gabi na nalaman ko na may devotion pala ngayon, Lord, ngayong araw na to. Tapos hindi ko alam kung ano yung i-preach ko. Sabi ko kay Lord, Lord, hindi ko talaga gusto umabsent ngayong Saturday, ngayon sa pag-preach. This is my duty to God. I asked God, kasi wala akong idea ano yung i-preach ko. I asked God, Lord, bigyan mo ako ng mga Bible verses. So God give me Bible verses. Like Psalms 24 verse 8, Proverbs 8, 9, and Galatians chapter 1 verse 8 to 9. So sabi ko kay Lord, Lord, paano ko to i-connect? No, you know, imagine, hindi yun familiar sa akin ng mga verses na yun. Pagbasa ko sa mga verses na yun is, yun talaga yung na-question ko, Lord, paano ko to i-connect? Na-preach pa rin ako kahit hindi ko alam kung paano yun i-connect. At praise God, natapos yun, na-successful. Dahil si Lord mismo ang nagsabi ng mga idea na nag-guide sa akin kung ano yung sasabihin ko, kung ano yung point na paano yun i-connect yun lahat. So amen, hallelujah. Hindi ko alam but God gave me wisdom. God help me. So kung ginawa yun sa akin ni Lord, yung mga bagay na yun, I'm sure gagawin din yan sa'yo ni Lord. Keep on trusting Him. Just keep on believing and have faith on Him. Dahil walang imposible sa Kanya, manalig ka lang sa Kanya. That's all. God bless you.